Hello, hello, hello. Good morning in Saudi Arabia and good afternoon sa Pilipinas. Hello, hello. Good morning sa lahat. Welcome to my channel, Chikiting Patrol Vlog. Hello guys. Ito guys, mayroon ako mag-unboxing ako ngayon guys sa bago kong cellphone. Ayan. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang bago kong cellphone na bagong bili for YT. Ayan, napalit ko na yung gusto kong CP guys para sa aking YT sa YT ko sa YouTube channel para may magamit na akong isa guys dahil isa lang yung CP ko na ginagamit for live streaming. So ngayon, mayroon akong isang cellphone para magamit ko. So tara na guys. Sandali guys, kuha lang ko ng kutsilyo. Oh, ayan guys. Ito na ang bagong sepid ko. Ayan. Ito ang gusto ko guys. Dati kasi, ang ano nito niya, ang price niya is 1,999 reals. So, hindi ko afford dahil mahal. Tapos, gusto ko magantay ng sale. So, dati ko pa to tinitingnan. Hindi talaga ako bumibili ng iba kasi ito talaga yung inaabangan ko. Last ano pa ako nagtingin nito guys. Last September. So, inabangan ko na mag-sale lang talaga. Binalik-balikan ko siya doon na mag-sale. So, ngayon, binalikan ko siya. Ayun, nag-sale na siya. So, ang price niya is 1,599 reals na guys. So, ito guys, ipakita ko sa inyo. Mag-unboxing ako guys. Ayan. Ayan, ito na guys. Nakabukas na siya. Ito na ang cellphone guys. Ang Samsung. Ito na siya. Tapos ito na yung mga ano niya, wire sa charger. Tapos ito yung headset. At tapos ito yung charger guys. Tapos ito yung hindi makuha guys. Ito yung aray ko. Ayan, may libre siyang back cover. Ayun, kasama na to guys ang back cover. Oh, ayan, kompleto siya. Mayroon na siyang guys sa kasamang back cover. So hindi na ako magbibili ng protector niya guys kasi mayroon na siyang kasama. So ito guys, salamat. Ito na yung bagong phone ko. Thank you. Mayroon akong panggamit sa YouTube. Thank you for watching guys. Bye bye.